Okay, so let's start. So in line with our topics about gardening, so one of the most important thing about gardening is tools and equipment. Okay, so sobrang importante kasi niyan. So may hirapan ng bawat gardeners, magsasaka, or yung mga hobbies, mga plantito, plantita, kung wala sila nitong mga tools and equipment na available sa mga hardware, sa palengke, or minsan mga improvise pa. Okay, so today, so you will be able to familiarize on the different tools and equipment used in gardening. Okay, or also sometimes in planting of some plants, vegetables, and etc. Okay, so let's start. So in the definition of terms, tool is any device or implements used to carry out mechanical function whether manually or by machine. So ang tool daw, so it carry out mechanical function. But mechanical kasi mostly sa mga tools is gawa sa bakal. Okay, so that is why it functions whether manually or by machine. So pag sinabi nating tool, it can be in a form of machine na ginagamitan na minsan ng kuryente or yung ginagamitan ng gasoline. And also, we have the so-called farm. If you do have the tool, of course, you should also have the farm. So, farm is an area of land and its building used under one management for growing crops and rearing animals. So, yung farm daw, pwede, ang isang vast amount of land, malawak na lugar, under one management. So, usually, yung mga malalaking farm, so under one management daw yan. So, syempre, yung mga hasyendero, hasyendera, ayan. And, it is used for growing crops. Pwede ka magtanim ng palay, ng mais, ng kamote, whatever you like. Depende rin minsan sa season or kung ano yung magandang itanim in that particular times. Okay, so, and also, aside from growing crops, you can also raise animals. Pwede kang mag-alaga ng mga hayop na pwede mong ibenta or for personal consumption. So if we do have the farm, the tool, we have also the farm tools. So farm tools, these are used in land preparations. So kasi ang farm, hindi mo siya matatawag na farm if your farm is not cultivated. Hindi mo siya ginagalaw. Hindi mo siya matatawag na farm. So in your farm, so you needed to use a farm tool. So farm tools, so these are used in land preparation. You have to prepare first your land before you raise animals, before you plant crops. So bago mo siya gamitin, you have to prepare the land. Kailangan mo siyang lagyan ng pataba, kailangan mo siyang i-cultivate, alisin mo yung mga damo-damo, alisin mo yung mga bato-bato, yan. So kung medyo matitigas yan, so sometimes kailangan medyo moist ng konti yung lupa nyo. And also, we have the hand tools. So hand tools, so these are objects that are usually light and are used without the help of animals and machineries. So from the word itself, hand tools. Ano ba ang hand tools? It is more of using your hands. Kaya nga hand tools. Okay, so the latter part of the discussion, you will be able to see the different types of hand tools. So usually, ano lang yan. So gumagamit lang kayo ng mismong ano nyo, kamay nyo for you to be able to use the tool. Okay? So kamay lang ang gagamitin nyo. So hindi sinabi dito na with the help of machine, with motors, electricity, or yung mga degasoline or yung mga degas na mga makina. Okay? So that is the hand tools. And also, one of the cultural practices
involved in crop production is land preparation. Preparing the area intended for growing various crop entails the use of farm tools. So, ang isa sa pinaka-essential, one of the most important thing to do is to prepare the land. So, parang kayo lang yan. Bago kayo pumunta ng sinihan, bago kayo umalis, or may lakad kayo, the first thing that you need to do is to prepare. So, paano kayo nagpe-prepare? Naliligo kayo, nagsisipilyo, kumakain, nag-aayos, nagsusuklay ng buhok, nagwawax ng buhok, yan. Namimili kayo ng damit, di ba? So, there are many things that you do before you go, bago kayo lumabas. So, same with using the farm. So, you have to prepare first the land. So, kung mag-aalaga ka ng hayop, may kulungan ba yan? Saan nyo ilalagay yung pagkain nila? Saan nyo sila ikukulong? Saan nyo sila pagagalain para kumain? If grass type sila, yung kumakain sila ng mga damo. Diba? So, you have to prepare first the land. So, next, we have the hand tools. So, hand tools. So, these are tools made of light materials and are used manually. So, manually, ibig sabihin, no electricity, no machine effort. So, manually lang. So, most of the hand tools are used in cultivating the area for small garden or backyard gardening. So, usually naman daw, kapag backyard gardening, pag likod-likod lang ng bahay, o sa may harap minsan, hand tools lang ginagamit. Okay? So, hindi mo naman kailangan ng mga pangmalakasang machineries dun. Kasi hindi ka naman magtatanim ng palay. O kaya hindi ka rin naman magtatanim ng kamote, ng mais, o yung mga pangmalawakan. Kapag mga backyard gardening lang, yung mga simpleng hand tools lang, pwede na. Ha? Okay, so one of the first example, okay, so I assume na you are taking down notes, class, ha? Okay, so one of the first example of the tools used in gardening is the bolo. Yan. So parang ano yan. So some individual called it itak. Okay? Yan tama, itak. So iba-iba rin naman ang itsura ng itak, 'di ba? Pero bolo is used for cutting tall grasses and weeds and chopping branches of trees. Yan, so before you start planting, so for you to be able to prepare the land, so yeah, maglilinis ka muna, magbubulot ka ng damo, magpuputol ka ng mga branches na sobra kapag kailangan. Okay, so yung mga unwanted plants na hindi naman kailangan, yung mga damo-damo na sobrang lalalim na, diba? Yung mga sobrang lalalim na ng ugat, okay, yung mga matataas na damo. So you have some individuals or some gardeners, they are using bolo, particularly in cutting down branches, yung mga sumusobra-sobra na. Okay, so again, that is the bolo or the itak. Next, we have the crowbar. Okay, so crowbar, isang diretsong ano yan, bakal. Okay, so it is used for digging big holes and for digging out big stones and stuff. So ang crowbar, ginagamit yan kapag merong mga malalaking bato or may mga bato kayo na dapat tanggalin na hindi kaya ng kahoy kasi mababali. So crowbar ang gagamitin. Pantutusok nyo to. Yan. So aanuhin niya yung gilid ng bato para umangat, diba? And also kapag may huhukayin, so dahil mabigat kasi ito, usually ano ito, yung mga makakapal na bakal. Yan, pinapatulis lang tong dulo. Yan. So kasi pag ano yan pinagpinantusok yan tapos iaangat. So gumagawa ng malalim-lalim na butas yan. Ayan, may ganyan daw sila. Okay, so yan yung crowbar. Ginagamit yan kapag medyo matigas yung lupa. And also may mga bato-bato. So yan yung crowbar. Next, yan. Pick matok. Okay? Next, you have the pick matok. So this is used for digging canals, breaking hard topsoil, and digging up stones and tree stumps. So ginagamit tong pick matok if you wanted to make some canals, yung mga daanan ng tubig sa gilid. Okay, so mapapansin nyo kasi magkaiba sila. Okay, ito kasi pandurog to ng mga topsoil, matitigas. Then this one is yung kapag medyo yung pahukay. Okay, ipahukay.
Yan. So kung may pahukay kayong gagamitin or may pahukay kayo na gagawin, ito yung kailangan nyo. Ito kasi ginagamit kapag medyo ah, matigas-tigas yung lupa. Yan. Next, you have the grab hoe. So grab hoe, the use of grab hoe is used for breaking hard topsoil and pulverizing soil. So same with pick mga tok. So si grab hoe daw, so this is used for breaking hard topsoil. Kapag medyo wala naman kayo nito pero meron kayo nito, pwede na yan. So mabigat din kasi yan. So maganda rin pang hukay yan. So nadudurog niya rin daw yung mga topsoil na matitigas. Yan. So hindi kasi basta-basta kaya ng mga simpleng ano lang eh, simpleng pala. Minsan nasisira pa yung pala kapag yung mga palang sobrang mahaba, di ba? So si grab hoe, yan. Spade. So this is an example of shovel na iba yung itsura. Okay, so spade is used for removing trash or soil, digging canals or ditches, and mixing soil media. Si spade. Okay, so it can also be used in making canals or pag maghahalo kayo ng ano ng mga lupa. Sir, 'di ba ginagamit din yan sa ano sa paghahalo ng semento? Oh, yung iba ginagamit to kasi kung mapapansin nyo malapad to. Tsaka marami siyang na ipapasok doon sa parang pinaka ano niya ito itong bakal na itong plate na to. Okay? Next, ito yung shovel or yung pinaka typical na pala na nakikita nyo. Ang pinagkaiba nila is that ito straight yung pinaka bunganga niya. Ito naman pointed. Ito flat eh. Ito pointed. So shovel is used in removing trash, digging loose soil, moving soil from one place to another, and for mixing soil media. So like spade, it can also use in mixing media. Ito kasi mas malaki lang yung pwede niyang sakupin. Ito kasi medyo mild. Ito halos kalahati lang. 'Di ba? So ayan. So yan yung typical na pala na nakikita nyo. Okay? So I assume siguro halos kalahati ng classmates nyo dito is merong pala sa bahay. Kung hindi man itong shovel, malamang yung spade. Ayan, so mga daddy nyo na mahilig maghalo ng semento, ayan, or mga panghukay ng lupa, either one dito, meron sila. Or meron kayong shovel or spade. Next, you have the rake or yung kalaykay. Okay, so yung mga merong kalaykay dyan, usually sa province, diba, ginagamit nyo yung rake. So it is used for cleaning the ground and leavening the topsoil. So yung iba, mostly, mas ginagamit nila yan kapag mag-aano ng mga dahon. Yung iba daw, ano, kinakabit sa kalabaw. Ayan. Ayan, so yan yung kalaykay. So, yung kalaykay na yan, it's either pang kuha ng mga dahon-dahon or yung mga sobra-sobra dun sa lupa. Pero ginagamit din siya pang leveling ng topsoil. So, parang iaano mo yan sa lupa, yung durog na lupa, and then pag hinatak mo siya, parang nalilevel na siya. Kung mapapansin nyo kasi may ngipin yan eh. Tapos pantay yung dito niya. Ayan. Yan yung rake. So, sa Tagalog ay kalaykay. Okay, mas solid to. Kasi ito yung kalaykay na to, mapansin nyo, ito yung parang malalambot yung ano niya, mga ngipin. Ayan. Usually, mas ginagamit to sa mga dahon. Next, we have the spading fork. Ayan. Ito yung minsan, ginagamit to usually kapag nanonood kayo ng mga pelikula sa Amerika tas nasa farm sila, spading fork ang gamit nila. Itsura siyang pala na mahalapad, parang ito. Ayan, ito yung spade, di ba? Ngayon, so si spade daw, parang nilagyan ng ano dito, ng mga patusok. Yung lapad niya na to, ginawang fork.
kaya spading fork. So, used for loosening the soil, digging out root crops, and turning over the materials in a compost heap. Yan. So, fork. So, yung iba, ginagamit yan, loosening daw ng soil. Pwede rin pang hukay or pang tanggal ng mga roots. So, yung iba naman, yung mga dayami, nakita na ba kayo ng mga dayami, di ba, sa ibang bansa? Ito yung ginagamit nila. Yan. Kasi, kaya fork yan. So, pag natusok, for example, yung dayami, yung hip, yan, yung mga pangkain minsan ng mga baka, nakikita nyo yung parang yellow. Diba? Yan. Next, we have the light hoe. So, yung light hoe, mas maliit lang siya dito. Ito yung grab hoe. So, yung light hoe, this is used for loosening and leveling soil and digging out furrows and for planting. So, ito yan. Ito manual talaga. Although manual naman lahat yon or hand tool. Ito kasi, ano lang to kapag usually kung nag-garden ka lang talaga sa bahay. Ito kasi pang malawakan tong mga to. Pwede. Pero ito, kapag medyo maliitan lang, pwede na yan. So, that is the light hoe. Mas maiksi siya sa grab hoe. Next, we have the hand trowel. Ayan, usually, ito yung meron kayo sa bahay nyo. Ito yung pinaka ano eh, tag doon, yung pinaka madaling i-acquire or madaling mabili or mostly available itong hand trowel kasi sobrang convenient niya gamitin. So, hand trowel is used for loosening the soil around the growing plant and putting small amount of manure fertilizer in the soil. So, yan. So, hindi mo kailangan ng mga pala para lang maglagay ka ng mga fertilizer sa gilid. So, ang kailangan mo lang is a hand trowel. Diba? Kapansin nyo, medyo maliit lang siya. Okay, so that is the hand trowel. Next, you have the hand cultivator. So, yan. Ito, para siyang rake o kaya spading fork. Yun nga lang, ito yung kapag ano lang, maliitin lang yung garden mo. Diba? So, it is used for cultivating the garden plot by loosening the soil and removing the weeds around the plant. So, yung mga damo-damo, ginagamit to. Or kapag medyo matigas-tigas yung lupa, pwede mo siyang gamitin. Yan. Kapag mga garden mo lang, yung mga pang maliitan lugar lang. Yan. Talagang pang hobbies lang to. Yan. So, medyo matigas to. So, yan. Lalagyan mo lang ng konting force para pumasok dun sa lupa, hindi nahatakin mo siya. Okay? Next, you have the hand fork. Yan. Ito yung maliit na version nitong spading fork. Okay, so hand fork. So, this is used for inter-row cultivation. So, ayan naman. So, inter-row cultivation daw. So, pag meron kayong huhukayan na mababaw lang, so, yan yung ginagamit nyo. Ito kasi, ito idadrag nyo talaga. Ito, itutusok-tusok nyo siya. So, usually may mga bato-bato or mga malalalim na ugat. Pwede nyo siyang gamitin. Next, pruning shears. So, hindi kayo basta-basta gagamit lang ng gunting para putulin ang kung ano man na gusto nyo. Kasi, may probably baka masira yung gunting nyo. So, pruning shears, so this is designed for cutting branches of planting materials and unnecessary branches from plants. Kapag meron kayong ititrim, tawag doon trim class eh. Kapag meron kayong babawasan na part ng halaman na hindi naman talaga ganong katigas, na tipong kailangan nyo talaga lagari o kaya chainsaw, hindi na kaya ng pruning shears yun. So, ito, kapag medyo manageable pa, yan, medyo malakas kasi to, so ito yung ginagamit. So, this is used for cutting branches of planting materials. Yan. So, baka meron kayo nito sa bahay nyo. Huwag nyo basta-basta ilalagay sa daliri nyo yan kasi delikado yan. Tsaka matulis to. Makapal yung bakal niya rito. Okay. Oh, mag-goodbye talaga daliri nyo dyan. Axe is for cutting bigger size post. Sir, ano po ba yan? Yan din po ba yung ginagamit pang ano? Pang ano ng kahoy? Panggawa ng mga panggatong? Sibak? Yes, ginagamit nila pang sibak yan. Pero axe is for cutting bigger size post.
Kapag usually ginagamit yan kapag may puputulin na puno dati. Yan, yung mga small diameter na mga puno, yan, ginagamit yan. So I believe you are familiar in this kind of hand tool, di ba? Meron pang competition sa ibang bansa wherein pagandahan sila ng mga axe, tapos aakyat sila sa ano na yon, sa timber na yon, sa mga kahoy, tapos lalagyan nila ng hagdanan. Okay, so ganun ka-importante ang axe. Okay, kunwari may puputulin kayo, may lilinisin kayong area na hindi kaya ng bolo putulin, so kailangan nyo ng axe. Lalo na kung wala kayong chainsaw. Diba? Yung chainsaw, yun yung para siyang lagari. Kaso machine operated yun eh. Diba? Yung chainsaw na yun. So, yung axe, ayan. So, talagang may exercise kayo dyan. Usually, ginagamit yan kapag magsisibak ng kahoy. O kaya may lilinisin na lugar at maraming malalaking kahoy o kaya puno na kailangan linisin. So, kailangan nyo ng axe. Hindi kasi lahat ng ano kayang putulin ng bolo eh. Although kaya naman, sobrang tagal. At siguradong ano, yung kamay nyo gagaspang or kakalyuhin at talagang sasakit yung kamay nyo. Maiksi lang kasi yung ano ng bolo, 'di ba? Unlike dito, mahaba-haba. At talaga meron kayong ano, swing force na magagamit. Next, we have the knife. So, knife is for cutting and planting materials and for performing operations in horticulture. Hindi lang to basta-basta ano class, hindi lang to basta-basta knife. This is a special knife for um, for planting. Usually ginagamit to class kapag meron silang grafting na gagamitin. Yung nagtatanim sila or pinagdidikit nila yung dalawang part ng isang halaman. Okay, for example, from another part ng isang halaman, kung plant A, tapos plant B. Okay, yung part ng plant A, so parang pinapaugat nila yun doon and then tsaka nila itatanim. So usually yun yung ginagamit nila. Sir, paano pag wala kami nun? Pwede naman, basta manageable nyo naman. Usually, hindi naman ganun kalalaking kutsilyo yung kailangan nyo. Next, we have the sprinklers. So, sprinkler, so this is used for watering seedling and young plants. Hindi pwede yung hose o kaya yung malalakas yung pressure. Kasi kung sa seedlings nyo yun or young plants, damay yun hanggang ilalim, yung ugat. Talagang maano yun, mahuhukay kapag sinama nyo yung ugat. Diba? Kapag masyado malakas yung force, so yung mga may hilig niya, so naranasan nyo na bang ano, maanuhan ng pressurized na tubig, di ba masakit sa balat? Kaya yung malakas yung pressure ng hose, yung pinipigilan siya, yung inaharang yung daliri nyo, minsan masakit yun sa balat, di ba? So what more kung yung mga seedlings lang tsaka young plants. So that is why yung sprinklers lang. Kasi kung mapapansin nyo, maraming maliliit yung butas niyan dito. That is why kapag lumabas yung tubig, pino. Okay? Yes, mas makokontrol yung paglabas ng tubig kasi hindi ganun katigas yung or hindi ganun kalakas yung pressure. Sa sobrang liliit ng butas niya and maraming butas, nape-prevent yung malakas or yung mabigat na pressure. Parang ulan lang, parang ambon lang siya sa hina. So again, kapag seedling lang and young plants, mataas yung probability na mahukay sila or malunod. O kaya ano, yun nga, lumabas yung ano nila, ugat, hindi na sila mabubuhay ng maayos. Ginagamit lang ang malalakas na pressure ng tubig kapag medyo malalim na yung ugat, yung mga malalaking halaman na yun. Doon na siya ginagamit. Okay, so that is the sprinklers. So, kapag wala ka naman sprinklers at kapag medyo marami-rami kang didiligan, so shout out sa mga nagdidilig dyan gamit timba kasi walang sprinklers. Okay, so water pail, so used for hauling water, manure and fertilizers. So usually yung iba daw dito hinahalo yung mga manure and fertilizers, pinaghahalo nila dyan. Or minsan, ginagamit ito pang dilig and tabu-tabu lang. Diba? So tabu-tabu lang yung ginagamit pag wala silang sprinklers.
Yung sprinklers talaga kasi, o kaya sprayer. Yan. Yung sprayer lang talagang pang hobbies lang yun, talagang habang ini-sprayan nila, kinakausap pa nila yung halaman. Yung nakatimba kasi, ito yung ano, pang mabilisan. So shout out again sa nakapagdilig na gamit yung timba. At bandang huli, ihahawakan mo talaga yung buong timba, tsaka mo ibubuhos, diba? Kapag yung huling buhos mo na, diba, hawakan mo yung buong timba, tapos ayan, bubuhos mo na ng buo yan. So medyo mahirap din to kasi talaga ano, ang timba mabigat eh, diba? Mabigat yung timba na yan, ang daming laman. Yan yung sinasabi ko, sprayers. Iba namang sprayers yung una kong sinasabi. Nung una kong sinasabing sprayers is yung maliit. Di ba kapag boys, di ba pag nagpapagupit kayo, kaya girls, ina-sprayan kayo maliit. Yung iba ganun na ginagamit kapag orchids lang. Pero itong sprayers na so this is used for spraying insecticides, foliar fertilizers, fungicides, and herbicides. Nakita na ba kayo nito, class? Yan, yung ginagamit dito. Yan, so nakalagay yan sa likod, parang backpack lang. So binobomba yan ng magsasaka. Yan, medyo matapang ang amoy niyan eh. Yung sprayer na yan. Yung laman yan. Yan. So naglagay sila insecticides, o yan, fertilizers, fungicides, and herbicides. Yan, so yan, binobomba nila yan. So ngayon, pero as of now, merong mga naiimbento ngayon. Yung iba drone na lang ang ginagamit panghagis ng mga ano, fertilizers. Diba? Ngayon naka-drone na sila sa ibang bansa. Yung iba naman ano, machine na yung nagdidilig ng ano nila, fertilizers. Yung merong ano, yung iba eroplano pa. Magamit sila ng mga Cessna plane, yung mga single engine na mga na eroplano. Yan. Pero ito kasi, yan, kapag medyo low budget lang, uh, low budget lang, yan yung ginagamit nila. Diba? Kasi, tiyagaan talaga. Kasi yan lang yung available. So, ayan, yung medyo makulit din yan kasi talagang bawat bomba mo, lumalakas yung pressure niyan sa labas. Ayan, so, halaman at binobomba nila sa likod. Ayan, binobomba daw nila yan sa likod. To, kasi yan, para lumakas yung pressure dito sa loob at spit out yung tubig or yung fertilizer o kaya yung insecticide dito. Ayan, so sa mga malalaking palayan kasi number 1 na kalaban nila yung mga insects na yan, yung mga kumakain ng dahon. So ang hirap. So mapapansin nyo minsan, usually 'di ba pag bumili kayo ng pechay, yung dahon ng pechay, may mga kagat-kagat o kaya yung mga talong, merong mga uod sa loob. Okay, 'di ba? So bumababa kasi pumapangit yung health ng mga halaman kapag ganyan. Next, we have the wheelbarrow. Ayan. So, wheelbarrow. So, I believe most of you familiar sa wheelbarrow, kung ano ang ginagawa ng wheelbarrow. So, it is used for hauling trash manures, fertilizers, planting materials, and other equipment. So, in short, it carries different stuff in gardening. Diba? So, for example, sa bahay nyo, galing kayo doon, tapos pupunta kayo sa likuran ng bahay nyo, medyo malayo-layo ng konti, magtatanim daw kayo ng papa mo. So, kailangan mo ng ano, hindi mo naman madadala lahat yung basta-basta. Eh, may wheelbarrow ka. Ilalagay mo yung pala, yung spading fork, yung bolo mo, yung mga ekstrang lupa, yung mga halaman, yung mga buto, yung tali. Ayan. So, lahat dyan mo ilalagay and then tuloy-tuloy kayo. And also, kapag meron kayong mga hinuhukay, dyan nyo rin ilalagay. Meron kayong mga basura, meron kayong mga lumang halaman, o kaya mga pinagtabasan na kailangan itapon sa basuran or ilipat ng lugar, dyan nyo rin gagamitin. Okay, so yung iba, nilalagyan ng flower pots yan para ilipat. Yan. So, malaking tulong talaga yung wheelbarrow na yan. So, hindi lang siya ginagamit for transport purposes. Okay, pwede nyo rin dyan haluin yung manure fertilizers nyo.
Okay, yung iba dyan hinahalo. Pero usually ginagamit yan for uh, transport purposes or yung paglilipat ng mga gamit kasi mahirap gamitin, mahirap siyang ilipat manually, 'di ba? Yung kapag kamay-kamay lang. So napakatagal. So kung meron kayong wheelbarrow, sobrang laking tulong 'yan para sa inyo. So mas gagaan yung ano nyo, mas gagaan yung trabaho nyo. Okay, next we have the sickle. Okay, may nakakita na ba niyan? Ang tawag ng iba diyan, karet. Yung iba diyan, karet ang tawag. Okay, sobrang talim nito, class. Ito. Yan. Sobrang talim yan. So, konting tama lang sa daliri nyo. It's either masugatan talaga kayo ng malalim or um, ano kayo, as in, kapag malakas-lakas, putol yan. Okay, so is a handheld agricultural tool, variously curved, blade typically used for cutting weeds. Okay, so kapag medyo malalaki na yung mga damo, ginagamit din nila yan. But, there are times na ginagamit ng mga magsasakayan ng palay, ang ginagamit nila yan. Yan, nahawakan nila ng isang bungkos yung palay and then ikakat nila yung ilalim. Yung mga 5 inches to 6 inches or 2 inches above sa roots. Yan. So, kailangan mag-ingat-ingat kayo dyan. Okay? And the technical know-how on the safety measures in the use of farm tools as well, their care and maintenance require appropriate knowledge and skills. It helps prevent farm workers from any untoward accident and prolong the life of span of the various farm facilities. So, ibig sabihin daw, hindi lang kayo basta-basta gamit lang ng gamit. Alam nyo rin kung paano siya gamitin. Diba? Kasi kung hindi nyo alam gamitin ng isang bagay, particularly in tools, might as well maging danger kayo sa ibang tao or maging danger kayo sa sarili nyo. Baka makasakit kayo ng ibang tao or ang masaktan nyo talaga yung sarili nyo. And also, para mas magamit nyo doon ng mas maayos, mas maganda, at high performance ang mga tools nyo, you should also know how to take care of your tools. Okay, so yung iba kasi there are times kasi class, kunwari naghukay kayo, yung gamit nyo yung pala, it's either spade or yung shovel, may naiiwang lupa, hindi hinuhugasan, hanggang sa napabayaan, tumigas na, natuyo yung lupa. So, kinakalawang. There are times yung mga mismong pala na makakapal na yung bakal, nagkakabutas pa. Sa sobrang kalawang, 'di ba? Napapabayaan ng gusto. Yung kahoy niya, nabulok na. So, napabayaan. Nakakita na ba kayo ng mga ganong klase ng mga gamit? So, usually, kung mapapansin nyo class, all of the tools are made from iron. Merong bakal. So, that means, kapag hindi siya naalagaan ng maayos, hindi siya nalalangisan minsan, kakalawangin, magmumoist, ayan, magra-rust. So, hanggang sa numipis yun, hanggang sa mabutas siya. So, that will be a big problem. Ang pinakamasaklap class is when the time comes na sobrang kailangan mo siya, hindi mo siya magagamit kasi sira. Kasi hindi mo siya inalagaan. There are times kasi sobrang sipag natin gumamit ng isang bagay kapag bago lang, 'di ba? Minsan sa atin parang sabik ka lang gamitin yung isang bagay, pero pag nagamit mo na siya, babayaan mo na lang siya dun sa gilid, hindi mo siya huhugasan, pababayaan mo lang. Ayan. So, pag dumating naman yung time na kailangan mo siya ulit, hindi mo siya magagamit ng maayos kasi it's either sira na siya or kinakalawang na. Minsan yung kahoy nababasa, natutuyo, hanggang sa nabulok na. Ha? So, also, you should also know what is the purpose or the function of each tool. Okay? Hindi lang yung basta gamit ka lang ng gamit.
Okay? Hindi yung kung ano yung makita mong gamit, ay pwede na yan. So, you should also know what is the specific purpose of each tool. Okay? Kung panghukay yan, panghukay. Kung pangkalaykay yan, pangkalaykay. Okay? Kasi masisira at masisira yan kung ginamit mo siya sa ibang dahilan. Okay? So class, so we will continue this on our second meeting. So as of now, so take your merienda at and see you at uh, 2:15. And then after this, we will have the quiz about this one and also about the second topic that we are going to discuss at 2:15. So our next topic is also uploaded in your Canvas, which is types of garden. So okay, so malalaman natin kung anong klaseng garden ba ang meron kayo sa bahay nyo. Okay? Okay, see you later class. So magmerienda muna kayo ng banana Q at saka sago and Pepsi. Okay? Goodbye class.